Ilang netizens sa Bantay, Ilocos Sur inalmahan ang pagpuputol ng halos 100 puno sa gilid ng kalsada. Sundan sa report ni Ivy Hernando. Ganito raw dati ang araw-araw na dinadaanan ni J. Lord papuntang trabaho. Pero hindi na ngayon dahil ito na ang larawan ng kalsada ng Barangay Tayak, Bantay, Ilocos Sur. Nawala na ang puno dahil sa road widening. Yung akala lang namin na road widening is yung maliit lang, yung ayusin lang yung mga bitak-bitak. Parang sakit sa pakiramdam na nagtitrip planting kami. Nagpapasalamat daw sila sa magandang kalsada, ngunit hindi raw ito may sasalba ang mga tao sa mga kalamidad. 75 punong kahoy ang pinutol sa Barangay Tayak at katabi nitong barangay dahil sa road widening. Pero ayon sa Penro DENR, ang lahat ng punong pinuputol ay may kaukulang permit. Bago mag-cut ang DPWH at bago magbigay din ang DNR ng free cutting permit, ay merong mag-i-inventory. Kasama rin umano sa inventory ang Komite ng Agrikultura ng Lalawigan. May replacement funding din ang DPWH upang mapalitan ang mga puno. Pero kung ang proyekto naman ay provincial road, Wala na pong funding yan, ma'am, na ibibigay ang province. Kundi ilagay lang doon sa cutting permit as a condition na naibigay yung permit ngayon na sila ay kusang mag-donate ng seedlings for planting. maaari din umano magsagawa ng rehabilitasyon ng probinsya, gaya ng nasabing proyekto na 4,850 seedlings ng indigenous o premium trees gaya ng Nara ang muling itatanim alinsunod sa permit. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.